Ang nakikita nyo ngayon ay insulin plant, also known as Costus igneus. Ngayon ay tuturuan ko kayo ng tatlong pamamaraan kung paano paramihan ng insulin plant. Bago ko kayo turuan magtanim ng insulin plant, kwentan ko muna kayo tungkol dito sa insulin plant na ito. Nabili ko ito sa halagang 200 pesos at itinanim ko siya dito sa farm. Makalipas ang ilang buwan, eto, mahaba na yung mga sanga, malaki pa siya sa akin, at marami na ring nagsulputan ng mga anak. Kaya tatawagin nating mother plant ito. Kasi siya yung magpaparami ng mga insulin plant natin na pwede nating gawing negosyo at pwede rin nating pangregalo. Siya nga pala, madaming kamukhang halaman itong insulin plant. Kaya ang titingnan nyo, yung isang katangian nito, yung sanga nila kulay purple. Mapapansin nyo, purple saka green nagmimix. At medyo matanda na yung sanga, kulay purple siya. Tapos sa bandang taas ng halaman, mapapansin mo na nagiging kulay green yung sanga niya. Dahil mataba yung lupa sa napagtaniman natin ng insulin plant, mapapansin nyo na ang laki ng dahon niya, maigit 1 dangkal. Pero yung pangkaraniwang insulin plant, wala pang 1 dangkal yung mga dahon. Ang isa pang katangian ng insulin plant, pagka kinain mo yung dahon, maasim. Dati kasi nakabili ako insulin plant daw, tapos mapait naman yung dahon. So may mga nagtitinda rin ng peke, para makasigurado kayo, tikman nyo yung dahon, dapat maasim siya. Pagkatapos ko kayong turuan kung paano magparami ng insulin plant, ilalagay ko rin mga health benefits na makukuha sa insulin plant. Mapanood nyo ito sa bandang hulihan ng ating video. Okay, simulan na natin. Ang unang pamamaraan ay pagpuputol ng sanga. Putulin natin yung sanga, tapos itatanim natin. Pumutol tayo ng ilang sanga sa ating mother plant, yun ang itatanim natin. Dahil mahaba yung sanga ng ating insulin plant, dalawang may tatanim natin dito sa isang sanga. Tanggalin lang natin yung ibang dahon kasi wala pang ugat itong sanga na to. Kumbaga under stress siya pag tinanim natin, kaya binabawasan natin ang dahon. Gagamit tayo ng bareta para maggawa tayo ng konting butas kung saan itutusok natin yung sanga ng insulin plant. Mas maganda magtanim nito kung maulan kasi laging basa yung lupa. Mas madaling mabubuhay yung ating mga itatanim na sanga. Hindi naman lahat ng sanga na to mabubuhay, pero mas malaki yung chance niya pag laging basa yung lupa. Kaya mas magandang magtanim kung tag-ulan. Then magbutas ulit tayo, malapit lang sa una nating tinanim. Mas maganda marami tayong maitusok na sanga para malaki din yung chance na mas maraming mabuhay. Kasi kung magpaparami tayo ng insulin plant, kailangan marami din tayong mga mother plant na tinatawag. Ito, dahil sa lupa ko siya tinanim, magiging mother plant ko rin ito. Para kung gusto ko magparami ng insulin plant, madami akong pagkukuhanan ng mga itatanim para mabilis din yung production ko ng insulin plant. Kumbaga, kung mas maraming mag-order, mas madami akong mapagkukuhanan ng punla o ng mga sanga na maaari kong itanim. Ayan, at natapos na tayo sa ating unang paraan ng pagtatanim ng insulin plant. At matapos ang 1 buwan at kalahati, nabuhay naman ang karamihan sa ating mga itinanim. At isang magandang senyales ay may sumibol na bagong anak yung sanga na ating tinanim. Ibig sabihin, nabuhay na talaga sila. Hintayin na lang natin na tubuan ng dahon at mga anak itong mga insulin plant na ito at patuloy pa itong darami. At ngayon, dumako na tayo sa pangalawang pamamaraan kung paano magpadami ng insulin plant. Sa pangalawa at pangatlo nating pamamaraan, gagamit tayo ng plant plastic bags para sa pagpaparami ng insulin plants. Mas malaki pa sana yung plastic na gagamitin natin, kaya lang walang mabili ngayon. Kaya pagtiisan na natin ito kahit maliit lang. Ito na kasi yung pinakamalaking nabili ko, kaya pagtiyagaan na rin natin. Para mabilis nating maitanim ang insulin plant dito, lalagyan ko na ang mga plastic bags ng 1/2 to 3/4 na lupa para dire-diretso yung pagtatanim natin. Siguro mga 10 o mahigit na bags yung lalagyan natin ng 1/2 to 3/4 na lupa. Sa pagtatanim ng halaman, kailangan maganda rin yung quality ng lupa. Meron silang tinatawag na loam soil kung saan ito ay napapagitnaan ng putik at ng buhangin. Kumbaga, hindi siya malapot katulad ng putik na pag natuyo sobrang tigas, at
hindi rin naman siya kasing buhagag ng buhangin kung saan madali itong mag-crumbles o mag-crash. Kaya yung iba, kung gumagamit man sila ng malaputik o malapot na lupa, nilalagyan nila ito ng mga organic materials katulad ng ipa, mga tuyong dahon, para nang sa ganun ay hindi naman ito masyadong matigas o malapot na may hirapang lumago yung mga ugat ng ating halaman. Matapos nating malagyan ng ating mga plant plastics ng lupa, meron tayong isang extra na bag, mas malaki siya, kung saan lalagyan din natin ng lupa. Ito yung gagamitin natin para pag nalagyan na natin ng insulin plant yung ating mga plant plastics, ito yung additional na lupa na ilalagay natin sa mga plastic bags. Ayos, pwede na natin simulan yung ating pangalawang pamamaraan kung paano magparami ng insulin plants. Pero bago yan, pakikita ko lang sa inyo yung pinagkuhanan ng lupa. Bundok ito na binoldoser para magkaroon ng daan papunta sa farm. Yung nakikita nyo mga lupa, yun yung mga lupa na nag-erode mula sa bundok na biniyak, at yun ang ginagamit nating lupa sa ating pagtatanim. Kaya mapala tayo at maraming lupa dito. Sa pangalawang pamamaraan, huhukayin natin yung mga anak ng ating mother plant. Ito yung mga tumubo na maliliit na insulin plant galing sa mother plant. Huhukayin natin sila at itatanim natin sila isa-isa sa plant plastic bags. Gamit ang bareta, huhukayin natin ang mga baby insulin plants. Pag hukay natin sa baby insulin plants, dapat pag-ingatan natin na matanggal yung lupa sa ugat. Kasi mga buhay na halaman na to, ililipat lang natin sila ng lalagyan. Ito yung mga plastic bags na nilagyan natin ng lupa kanina. Hindi natin pinuno para saktong-sakto lang yung paglalagay natin ng halaman. Tapos dadagdagan na lang natin ng lupa. Madami pa itong mga umusbong na mga insulin plants galing sa ating mother plant. Ganon din, hukayin din natin, saka natin itatransfer dun sa mga plant plastic bags. Kung bala ko yung negosyo ito, bawing-bawi na ako dahil sa halagang 200 pesos na pinambili ko ng insulin plants, napakadaming umusbong. Sa 200 pesos kong ininvest, mahigit 10, mahigit pang 20 ang kapalit nito. At madadagdagan pa dahil lalong lumalago o dumadami yung mga mother plant ko. Marami pa itong mga baby insulin plants na ito, pero hindi ko na ipakikita kung paano natin tinransfer yung mga baby insulin plants sa ating mga plant plastic bags, para makapunta na tayo dun sa susunod nating pamamaraan kung paano magparami ng insulin plants. Dito sa pangatlo nating pamamaraan, gagamitin natin yung mga natumbang sanga. Dahil sa pagkakatumba nila, sumayad sila sa lupa, at yung mga nakasayad sa lupa ay tinubuan na ng mga ugat. Makikita nyo dito, may mga ugat na sila. Ihihiwalay natin itong mga sanga na may ugat na. Makikita mo rito, parang meron silang mga bukol o butil. Ito rin yung magiging mga baby plants kung hindi natin tatanggalin. Pero yung mga ganitong sitwasyon, pwede na nating itanim ito, madali nang mabuhay ito kung itatransfer natin sa mga plant plastic bags. Itong mga sangang pinagugatan, babawasan lang natin ang dahon. Pwede na nating itanim ito dahil malalaki na yung mga ugat nila, madali na mabubuhay ito. Tinatanggalan natin ang dahon dahil uusbong naman yung mga bagong halaman dito sa mga bukol. Itutusok lang natin yung mga pinagugatan sa plant plastic bag na may lupa. Siya nga pala, sana mag-subscribe kayo at i-tap nyo yung bell para ma-inform kayo pag meron akong mga bagong videos. Tusukan pa natin ang isang sangang pinagugatan para siguradong sigurado tayo na mabubuhay yung halaman natin. Ito na yung pinagugatan. Dadagdagan na lang natin ng lupa, yung plastic bag, para siguradong hindi magagalaw yung tinanim natin. Mas mabilis kasing yumabong at tumaba yung mga ugat pag stable yung pagkakatanim sa halaman. Bago ko makalimutan, dapat may butas yung mga puwet ng plastic natin para hindi nalulunod yung halaman. Although kailangan ng halaman ng tubig, hindi rin maganda pagka hindi tumatagas yung tubig dahil malulunod sila. Ayan, tapos na yung tatlong pamamaraan natin kung paano magparami ng insulin plant. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe at itap yung bell para pag may bago akong video, ma-inform kayo. Then pag-usapan naman natin yung mga health benefits na binibigay ng halamang ito.
Ang Costus igneus na mas kilala bilang insulin plant ay pinaniniwalaan na nakakababa ng blood glucose levels ang pagkain ng dahon nito. At yung may mga diabetes na kumain ng dahon nito ay nagulat na talagang bumaba yung kanilang blood glucose levels. Ang dahon ng insulin plant ay mayaman din sa protina, sa iron at antioxidant components katulad ng ascorbic acid, alpha-tocopherol, beta-carotene, terpenoids, steroids, flavonoids, at mayroon ding cosolic acid. Ang insulin plant ay mayroon ding taglay na iba't ibang katangian. Kasama dito ang hypolipidemic o nakakababa ng cholesterol, diuretic, antimicrobial, at anti-cancerous din ito. Ang dahon ng insulin plant ay maraming taglay na corosolic acid na napag-alaman na nakakatulong sa pagkontrol ng diabetes. Ang corosolic acid na nasa dahon nito ay nakakatulong sa paggawa ng insulin na kumukontrol sa pagtaas ng high blood glucose o hyperglycemia. Para makuha ang benepisyong taglay ng insulin plant, pumitas lang ng dahon at direktang nguyain ito. Inirekomenda na ngumuya ng 2 dahon sa umaga at gabi kung ikaw ay may diabetes na. Isang dahon naman bilang prevention para mapigilan ang pagtaas ng blood glucose levels. Masim-asim ang lasa ng dahong ito. Pwede rin itong gawing tsaa, kumuha ng 8 hanggang 10 dahon, pakulan ito sa 1 litrong tubig sa loob ng 2 minuto. Inumin ang tsaa sa umaga at sa gabi bago matulog. Hindi naman masamang sumubok ng mga alternatibong gamutan. Marahil itong sagot ng kalikasan para makatulong sa iba't ibang sakit. Pero mas makakabuti pa rin na laging may patnubay ng doktor. Lalo na kung ang may diabetes ay nauwi na sa pagdadialysis.